Jubay G. Ngayong araw po ay napakasarap maglaba dahil super araw at super hangin. Kaya habang hindi tag-ulan, habulin natin yung oras na to para maglaba ng napakalaking comforter. Kaya ngayon po, ang ibabahagi ko sa inyo ay hindi paglalaba sa kamay, maging sa washing machine. Ang ipapakita ko po sa inyo ay ang technique ng paglalaba ng comforter. Kasi ang comforter ko po is king size. Nag-start po yun nung lockdown. So nung lockdown, wala na pong mga open na laundry mat. Kaya ang ginawa ko po halos 2 months, hindi ko po nalabhan yung comforter ko. Kaya nung time na yun, parang nag-decide ako, bakit hindi ko i-try? Kasi hindi talaga siya kasya sa washing machine ko. Kaya nung time na yun, naglaba ako. Yun po yung naumpisahan ko, kaya parang napakadali naman pala. Pero syempre kailangan po natin ng energy. Wag naman natin hayaan na whole day maglalaba. Siguro gawin mo muna 1 day at a time para hindi naman pagoda ang beauty. Kaya comforter muna, at hindi rin naman to sa pagtitipid. Syempre napaka-risky naman lumabas ngayon kasi hindi natin masabi kung yung guarding ba sa laundry mat na yun is walang COVID virus. Hindi kamay at hindi rin washing machine ang gagamitin natin sa paglalaba, kundi pa na napaka ganda. Trust. Umpisa na natin ang aking technique sa paglalaba ng king size comforter. Meron po ako ditong malaking plastic at ubod ng kapal. Lagyan na po natin siya ng tubig kahit konti. Same procedure po gaya ng paglalaban natin ng white na damit. Meron po siyang tina at ganoon na rin Ariel. This time 2 scoop ng Ariel. Ilagay na natin ang comforter at ibabad natin sandali para medyo maputi-puti at mabluish siya. Actually, ang comforter hindi naman talaga siya madumi. Alikabok lang siya. Pero dahil gusto natin mabango ang ating comforter, ay, masaklap ng buhay. Kapagod maglaba. Ay, buti na lang maganda ang view. Yan, natapos ko na po siyang tapak-tapakan, banlawan na natin ngayon. Same procedure, pero running water na. Kailangan may hose para tuloy-tuloy ang pagbanlaw. And my downy 2 scoop. Ihalo natin siya maigi sa tubig para equal. Ilagay na. Kailangan natin ng muscle. Binabad ko rin po siya sandali sa downy, pero this time, dirinain ko na siya. Eto na, sinampay ko na siya. Katulong ang aking 2 poging anak dahil sa super bigat. Kaya ngayon, madidrain na siya kusa at matutuyo na siya. Yan, pagod tayo kaya masarap matulog. Salamat kay Lord sa kalakasan natin. Good night. Good morning po.